kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Nembag nga malimyo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At naman nga sumangbay di programa, idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Kaya dito pagayam yung Mr. IKL. Idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kumabkablawa kitrembag nga malem kada kay amin nga sangapada papagayam mi. Yaro kita nga rin na surat kapsat na pagkasalitaan. Hindi pagayam tayong maning nga napoluan iti manirip. Sagotayan nga rin ti surat ti pagkasalitaan. Idi kalman laeng ni pagayam tayo nga maning. Kung ano to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Tama-tama kami ng trabaho kasmay sa construction worker. Narigat manong name iti biyag ti may sa construction worker. Nang runa no ti pagtrabaho am ket talagang under the sun. Pero may mapudutan ka, maluto ka, ti pudot ti init. Di pagpindasan naman, nami sa amat ka di nga maiparit no long sleeve ka. Yan kastamatan nga kalunggong ka, kadagabungot ka. Basta lagi di makitam ti obram, kanta mamabaybayan ti obram. May sak nga mason, manunemi, para palitada, pang finishing. Narigri ka ti biyag ko, hindi talagang siyak tipyon para batil ti semento, para bunag, para yawan. Aging ka nakasusuruak nga gilay ti hollow blocks, nasusuruan nga kagpalitada, agi pwesto ti tiles, marmol, kanda dumapay. Manong nemi at kontrata ni kontraktor mi, ket siyempre, ni boss ming Freddy iso ti Purman. Ado kami pamparo, kada adaanin ti asawa. Sumarek kam ti Lunes, agpatingga kami ti Sabado, adala kita agaawit ti Merkules. Siyak ket diretso manong, numabalim kumapay ket tagtalina edak sadyay. Sa anak agaw-awit, awang nga ti kaduak, awang kabalay ko. Ang may mesa akong nagbibiyag sipod na ikamang dagiti talo nga kakapsat ko idya Visayas, Mindanao, kan sadyay Bicol. Nabayag mo nga na tayo, datatang kininanang, iso nga na ito'y gagangil lang nga balay, nga naka-family house mi, siya kunti-kinti. Nagtawan ako ni Tarainta, manong name nga maumpay asawa. Di pagbagang haro, di kiti kakadwa, kadya ka mo tagarem. Among tagarem? Ado mo na nagbaling nga nobya. No panakinaig, no panakausar, no naig iti babae ket pasarimat mapanak gumatang ti 4 kilo manong nemi overnight one night stand. No kasta nga sweldo siyempre awisan nakmata ni Donald. Mapanggam no kanya B1. Uminom kami, sagitlo kam nga beer, at dan tumaten talo nga beer na jay ka-table ko. Madanunan tumaten, manunay ti panagirwar, karag di babay,
Iyagat bayanak to na, tibarapain na. Huwan manong, aon pa yung ngamin tinakurso na daak nga babae tapno ikasar ko kuma. Ngami ti daddy, manong nemi, nga napanami nga lugar, aw-away. Huwan, takkel nga balay, manong nemi, ti ipatakder mi, gamot na 2 stories, balay ti Hawaiano manong. Adag iti 2 stories wana dak ni may kadwa kad sa aran manong nemi nga madamang agpalpalitada. Open pa lang titawan na manong. Kat kabayatan nga palpalitada ak matamdagak met manong nemi ti baba nga adayo. Idita eda makitak manong nemi nga agturong iti banyo. Dodong. Dodong. Isa nga dudong tinagang ko. Boss, anang harad. Berting. Ay, sige. Damo nga mina damo ka nga piyon eh. Kargamon ti halo data. Pagitan ti kuwata irapin kong nagpalitada. Ngayon boss, sa bali matikit kitaan. Damo ti rawar ti turong ti matam. Urasan ko kitaan ti pangipil kata kit da halo pare. Kayang-kaya. Tapos makita. Nakaluslibak ti puraw kung saan nga makakaptan ti semento. Sus, nakatartanake nga rod basman ni boss man ning baga di kini kakadwa tayo nga nataraki ka man nga peso 30 taon nun nga madawon sa asawa saan nga sa talagang awpay. Abay boss, kinawang pinadanon ko nga maasawa nga maguri ka, baka na ito yung di maasawa. Ano boss, kumain ko ano aras mo? Sino dyan makita? Babae, boss. Nga nakabalabal ito, liya. Ano, brana? Nagibilbilag. Kat nalpas ka naglaban. Wana, nagibilbilag nga ro din. Ngayon sampay nga nakadikos. Pag ko nang boss ka na tuwali nga, ibalabal, tiba baginan. Kaya di buok na agad ni. Hampay na basa. No, makaisala pa itong data, siyempre, mapanto nagdikos. Kaya sumrekto na, boss. Tapos sumrekto nga mga nagdiyos di banyo, di uneg. Saan nga di uneg, ti pagdikusan na. No, tingarot, boss. Kaya dante amyanan. At banyo sa diyay. Di asidagmat lang naglabaan na. Makita? Manipo dito yan ta. Matamdagan ta di uneg di banyo. Ta napalawlawan laeng iti. Galba, di ba? Nga awan atep na. Boss, mait nga rin nagsirip no kastaps. Apay manirip ka? Saan mo ta, boss? Apay nga rin nagsirip ka? Ala ganin. Kargamon ti halo na pagyanan ti halog ta. Agubratan loko. Mga numasagputan na ta ni Boss Freddy nga porman kita. Ungtan na ta. Sigin. Boss, kasi nang rin. Sige, kudikan. Hindi pa ilaeng manunaming at chamchambak na nga babae. Hindi saan kami pa nga nakadanon dito 2nd floor manunami saan ko masiripat-patan tiyan na. Ta medyo darakil kitay kayo nga magsera. Ngimita tadda kami dito 2nd floor manunami tipat-patak diri nga balay nakalawlawag nga makitak no kusta nga glablaba. Saan mapanan nagdigos. Noah. Isot ka po naman nung nemi nga indrantak nga dito yung nga banda ti rugyak nga agpalitada tapno masubay-bayak na dyan nga babae. Nakaisalapayan man nung nemi nga madaman ti panangipiltak ko kada kiti halo. Wine, ilinto ta again inayat mo ni Berting man nung nemi nga masideg iti tawa tapno sumirip tumandag. Uy! Nakuan! Boss, siya kalat mabaling aksiri pa ya. Tula kami na. Nga karga na dyan. Sige, karga. Boss, mga no, sa mo may concentrate nagpalitada, gabat ada siri pa. Tala ka man. Anong nemi, sumreken da dyan nga babae, ti uneg ti banyo, inlukat na tinidaw, sana inserra, inlak na pa ya. Ngam di na mo manong nemi nga nakapinpintas, ti direksyon na kiti matak.
iti ta makita manong nemi inikatnan tinaibalabal nga tuwalya iti bagina. Wow, manong nemi apagiso nga iti ayang ko ti si Mangwan na. Sus. At asawa na rito na. Medyo na-dispormen, medyo mansanas na. Gimistil nga namayat isukog na mano. Opo, natangsit pa ila barukong data. Opo. Inaala ng jet ako sa timako, iti tangke, sana binukbukan ng tibagina. Ama, di mo nang inaramit na manon nemi inala ni Diyos sabon. Inut nga tatumo nang sabunan na. Sinabunan nang imuna ti ima na. Kadji ima na manon nemi iti nang sabun iti salag na. Hanagayam araramatan di sabun isot pag sabun no dikat sabunan na di ima na. Sana sana isabun ni Jay. Manon nemi medyo ingkayang na tapno di kasi takat masabunan na nga imbag iti baba. Apo. Opo ne. Ulit-ulitan na nga sabunan manong nemi iti baba. Ni apeng at ulit-ulitan na. Sana medyo ibayag. Nga pagkutsi-kutsi ni takyag na. Ni patigata iti uneg, ti kuweba kat sabunan na. Nagtaasawanan nga talaga rito eh. Hindi na sa iba't patak ni Berting manong nemi nga imagibas iti sulit itawa. Hey! Boss, si kalat bayat ang siri pa ya. Maning manirip. Tagtaga ka rin nga ron. Datapay lang dito unang ti kwarto. Para ito second floor, boss. So nga makadlaw ka na ta. Bukod ta. Kunaklan na siya. Saan ka siya? Saan mo ka sila pa yun? Ano si kalamayat ya. Kasan na yung asawa. At da asawa ng boss. Dan, uy, namamog na na. Maranarak mo ka di tiyanggi no naggumatang tijin. Mapambat gumatang no katrikado nagluto. Kasta, nalapsat si ka, boss. Boss, kita mon. Ije duha susun. Ay, uy, ije duhawan sanas tan sabunan na. Opo. Nag-iwasin, boss. Manong nemi kinapudno na saan na nakastoy. Uno, saan lang day toy ti experience ko may panggap ti kastoy. Uy, nuadda pa panan mi, pagtrabahuan, kat no nangatot ayan mi, kada balbalay, iti aglawlaw mi. Saan lang agdigos, kadigiti banyo iti ruwar, no dikat pa'y, nuadda agsukat, iti kwarto, nga nakalukat ti tawa. Ganda ito ita manong nemi kat adda ito nagtibanyo. Madamang agsabsabon. Idjesel lang na tayo muna itad ti barukong na. Kalpasan na insublat ng tirupa na manong. Nakasango iti ayan mi. Hindi ta kitaek ni Berting manong nemi sa bali obran. Hoy! Boss, saan ko naman luwad ng tirik boss? Nagloko ka na. Nagpasya ka. Sige boss, di mo kaya lukot to yun saan ko galit ka sta. Bakasya ka. Imada yun isuna manong nemi sa dyan mo no napanan ni Berting na panaglingatin. Intuloy nga tan sa dyan. Yan yung tatasyak manong nemi intuloy ko man tinagtrabaho. Kayang-kayang hirapin, manong nemi, tagpalitata, kawayatan nga, numanin sirpatik na diagdigdigos. Sabunan ng tirupa na, titingad na, tigidikili, takyag, tiboksit na, tibukot na, tisikat na, tilupun na. Edi agbukbuk manen, manong nemi, kasta unay, iti panang ulit-ulit na. Apanang bukbuk, tiselang na, sana ilid-lid ti maysa nga takulap na. Kasi magustuhan na manong nemi ulit-ulitin nga pabuguan ti hikwana.
medyo irap-rapin na nga tamad siguro nga kutsen, babaen, titiramay na, lukot to yun. Hindi makikita ko manong name sa balit o baranan. Hoy, awa nga tatasawa na. Apay nga, us-usa na naman titiramay na. Oh my God, nagloko na itang nga babae na. Bugkawak lang ko man. Sa ako'y baga, ay! Sarding mo, tas akong tumay. Sayang lang, unak kumain. Nagloko. Si putak manong name, kapaot na. Tila expression, tirupa na manong name, kagkagatin na, taking baba, bibig na, sa bulbul agagaw, dikiti mata na. Nagloko na ito nga babae. Makabibisit, bigbigat. Pinalus pusak lang, taore bugkawak, kanak makita, anak madlaw. Taore nga tanong mga alak, tipang batok kang kuhana, mapadanon ko man, iti ayan naman. Hanan ikaskaso, tani, pinaspaspasan nan manong name pa unayin. Isumampalat babae ko nak sa bagay, no maramit ti lalaki, maramit na ti babae. Naamong nga usarin ti lalaki, at ima na, among nga usarin ti babae, ti ramay na, di ba? Puera de los Buenos. Ama, nakaraos. Pinala ng tabo, unok takusan na ngalan ti danom, neta, dinalusan naman inulit na nga binugwahan, ay sinabunan. Ni, inaangot na pijaramay na. Oo, ano ito sekretong pa, no siya sino ko man, balasang, ay ading. Nalpas si Dideta nga malem, anong nemi, kadidiya, malpas kami nga mangan, napana kong nagdigos, kalpasan na, nagsukatak nga rimual. Hay! Manang maneng! Oh, berarti nga pa'y, papanam? Nagdito tiyanggi. Apay? Ada pa magkukatangin. Oo, no, pagkagumata nga, sakat lang nga. Huwag mong pasyarin. Sino? Ni Elsa? Sino Elsa? Elsa't nagan na rin dyan, sinirip mo, itabigat. Apay mo, namamok nga yun. Adasawa na nga talaga. Adahan. Di, hanak pastor ka no, mapangko pasyarin. Awan isunan di asawa na, di abroad. Ha? Isisunan dito, kadwa na taluan anak na. 40 taon na. Pasuka kumamat, ang ininano o namot ka bisyak. O rin ka, 30, ininao na lang tayo suna. Sige nga, Berting. Panam, inagpasyanin suna. Manong nemi, tunugtug ko tiri daw, itibalay, de Elsa. Huwain manong nemi, nalukatan, tiri daw, gat nagayamuom, tibangno, tigadigdigos na. Di ba grabe Elsa? Ha? Manang Elsa ko na. Diyak babaling nga tawagan di manang no babae, no tsakit mo sa lalaki. May sa kakana ginag-uubrad ta, di ba? Maning dinagan ko, injayak titakulap ko manong nemikit inawat na. Pinasil-pisil ko. Ano't masapon mo? Umay ka kumapasyarin. Loko ka. Umay nakpasyarin no, at asawak. Dadakil lang rin anak ko. Yung napintas ka. Loko ka. Kandi ka ka di mailiw. Awan nila kayo mo, di ba? Bastos ka. Patyam ko ngar na pastarkan ka. Pumanakan. Tunangot pa nakita ta. Biyernes ita. Sabado na bigat. Sa intong Domingo. Mabaling ka di. Akita tayo dilawag. Madi. Elsa no, imam akang kanayon to susarem. No kasta kang tigdigos ka. Abi nga, di tayo pa peso. Ala. Naminadugan na kita na. Bastos ka talaga. Ana, ngayat ka?
Kita tanto yung jalawag na bigat. Ay bigat is Domingo. Talagang palawag tayo nakalan na tayo pawit nila kay ko. Pagkitantan daw. Alas 9. Ay, natika-tika remittance di pa paano mo ka. Imbaga naman ang orahin ka to sa diyan. Kakarotin. Kahit kakarotin. Ang mga natin makakita kang gato eh. Baka naman atapan da. Yes. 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 Kung nagtinagam ko, hindi magbag na akon. Napadkan susan. Inore naggayon ni Berting manong nimigat na dlaw na naragsakak. Boss, naka-school ka? Arik na kasta Berting. Tapay, ag-date kami no, bigat na Domingo. Sinarak kami. Talik mo pa eh. Kuha na, nalapsat niya. Kasla akong pa 40 na. Kasla ubingam siya. Nalapsat. Bakit kita mo na di barukong nung bayat? Yun sa lang na. Nasipo ka lagi talaga sa mapanakpak mo ito lagi di Domingo nakasta boss maning na. May ipakat ko doon ti amin namin serbi na nga ron nga tilang matak ti makakita masapol ang may ubrak na ti armas ko Berting. Inidumteng nga ron ti bigat ti Domingo nasapa ka nagrubuat manong nemi sinapsapak iti nagpasentro. Kaya mata nga kanagitinas nga katangek, kalpasan na napangko pala imbati, nagiti na kinatang ko, iti amamok nga na pwesto na. Kalpasan na napanakon, manong nemi tinagtulagan mi kini Elsa pagkitaan. Adayuak pa yung makikita, kadaisunan manong, opo. Naglapsat kid din na ya, ti arwaten na. Kunam lang no balasang pa ilay. Kinamkadlangan niya. Makatipil nga ron dito eh. Noad dati abroad ti asawa na. Uri man pa ingkarina nga din ang tupulos liputan nila kay na. Ang barakong pato. Nadalakit ko daway ko na na. One manong name hi. Hi. Nabaikan? Hindi pala nga nalpas ko na ala. Ito in padala nila kay ko. Opo kat. Si kaman nga ron tinakana naman na. Pamirianda ang ron na. Nutoy. Doon kaya't mo agad. Gumatang talatan. Sa tagmirianda di unag. Unag ti. Ito hotel. Hotel nga dagos. Inutok pa kayat mo. As ito pala tong paltak. Sumrekta ti alas 10. O 11. 12. 1. Mabalintan tumad-extend. Nagmalmalan. Manong name na si Mada akon, manong name iti tricycle, katimbagak iti driver no sa dinut paparami. Kabisadok maten, manong name iti nalimid nga hotel iti syudad. Nagpaamyanan kami, manong name sa nanserek iti compound di may isang hotel. Kada kiti alukat nga ridaw, manong name sa jet, nang ibatang digiti saagan na kada kami. Nagpleta sa ko ginuyo din manong name ni Elsa kat simrek kami ni tinakalukat nga kwarto. Madam naman manong name nagrekepen ti ridaw. Let's go. Ay, inito yan tan. Dadato yan. Hindi ka nakabayad kan. Nagbayad tan doon malpas sa doon to magsingir. Yung sagbay, manong naming simrik kami, di pa nakakwarto na itang space. Nadamadlaw ko nga, umasisadig. Boss, ay, dito bayad o. Alamin to lang yung suplino. Agig, rumah kami. Baka ag-extend kami. Wala kita, kompleto madeta. Huwag gayon. Kompleto mat lang gamit dita. Kompleto, boss. Tumawag ka lang nun, kasapulan nyo. Kinintayak manong name iti bellboy. Boss, nalapsat ha. O, linga-di nga rin, mga hotel at saan nga nalapsat si kamo. Ini makastrek kami manong name iti pa nakakwarto na iting space. Inagawa ko manong name iti kitibibig ni Elsa.
kamakdag sumbangan na pingping na sa ko inamalan dagiti lips na amadlaw kasla mawaw unay mano. Opo, no kasano ti panakawaw ko, mas pay kang kuha na manunemi, ti supayan manunemi ti nang ikat iti arwaten. Isupayan manunemi ti nang ibabati. Kasla kayot at mga tiloko. Nakairuwaman na siguro. No? Iso na mismo tinangiruar, manunemi, inigkaman na, kalbasan na. Nagpababaan kat nagparintumangin iti sahok sana inamalan manunemi ninsakmuan. Dito gayam ti pa kayat nang umuna. Hu. Siya sinunod di babae nga nangaramit kanya at kastoy. No sa nga pulo nga babae, duwalaing manong kat may kadua ni Elsa nga mga aramit ti kastoy. Nalaing dito nga babae. Mawaw nga talaga. Kat ka po manong nemi nakarugrug-swak iti day tagagundaway. Siya ka mismo tinangyadayon ti ulo na sa ko pinatakder kaya na malak na ginibibig na. Naglanang manen na ginibibig mi manong nemi siya matinang ikat ti arwaten na kaya dito may ikaten manong nemi ti brana dito matin dito makit-kitak no ka nakapaplapsat ng mansanas ka. Maning maning dito inukatikang kanahin ko makit-kita nung digdigos ka. Manirit ka talaga. Kit ka po sinisiripin ka. Kahit kung ipaipaisot nasaan lang na taima mo no ramay mo no dikat dito ikat aramitik ti amin. Buhain manong nemi kasta unitin ng panangkaramkam kadagiti mansanas ni Elsa. Magusto ko dagiti asog kan panagkiyat manong nemi panagkiyat na kadadamot nga alaga nga maibukro manong nemi dagiti mansanas na ket adakdakkel banen ti maketab ko no kastang kunan maning nabayagin maning kakasyak lang aramay ko lang tararamatik ng kadagitoy manong nemi paedda ko ni Suna kaya dito makaedan yung pababakmatan dagiti bibig ko ti olok kadadan iti nagbaitan dagiti legs dito no kati makitkitak masisirip ko manong nemi nga sabsabunan na ken bugbugwan pinamalakon manong nemi nga sinapsipan ko na mamaning apo na tilapananan manong nagpulok magtipingping na ko na hindi sarik ko tidilak manong nemi sa kapag kutsi-kutsyen adatan ti iriyak na mano no maning sa ko pirit-piritan nga kini-kinitan manong nemi ti perlas ti tuktok ti ruangan ti kuweba sa uyad adang sapsapan manong nemi nga lagungor nga maparting nga baka manong nemi
Inyat adak dito ket nagpautak iti namin duha pinangamagana manong naming nga napan manen mapanak kun napanak manen. Ka po manong name ita talaga nga adda makita magngig ko ti asog na no adda iti baba. Impapaot ko dito man. Ngem kaputa kayat matin direk nak ti pumsuak manong name pangatok ti ulok nagpatingga kadagiti bibig na sa ko insuak manong name pangkong ko na. Oh. Oh. Kuna naman ng name. Kaslasaan nga mapnek manong. Tanumanin. Talagang isuna pa iti mangin-in, ti patong na manong name tapno adada nga marikna. Kaya iti paspas ko manong name nga nang rusod-rusod ko na mo. Panak manin. Oh. Kaslasaan na nga amo, ti mabanog manong. Siakmet, awang mat problema nga bata. Hardware kerak met. Natagsan mo ti ba nagtrabaho, gusto na rigat ak matababan mo. Gusto na lang ta umad-ado nga gusto na lang ta masapsapa nga siyak ti ba at tiyanan. Tamom manunay mi masinter ko, babae na rigat amat tiyanan. Natubbog, naburno. Ket po manong name tagpadpada kami nga mabisin, taori mangan kami nga duwa, agkinaan kami nga ada damat nga mas mapaksuyan kami isut po ng tugot mi manong name nga inserek nga balon. Iso na, ti pinagpapigsa mi. Ket kabayatan nga mangmangan kami manong name nga papapigsa. Okay ka di matlaing. Tiyan niya. Awang ka di matlaing ti pilawag pa niya. Super ti kinalaing mo maning. Kastoy sa dagiti maniri pa kas kanya. Talaga ang galad mo, ugaling tiras jay. No, adatsansak, kung nunggundawi ko ang nagsiri, papagay din na saan. Ada na kita digdigos, ada na kita suksukat, kas jay, ada pa na kita madama. Huh? Ay, hindi pa papanag ng pagburubraan ng dakti second floor, bunungat nga ito pa. Hindi at babalay nga dati baba, makita. Nakalukat ti tawa, adala ita al-al daw nga madama. Timbag man sa nagbunga na kita matam. Tapay naman nirip ka, nagbungan. Mga tao mo? 30 kidi napan nga namin sa nga bulan. 40 mat. Hindi namin napan ng bulan. Nabayag nila kay Monja Brod? Nagbakasyon kalpasan 3 nga taon sa napamanin. 2 nga tawanin. May sa nga taon sa tok bakasyon manin. Malaksid kanya. Sino pa nagiti mo na? Nagbaling ako. Sisika lang. Sisika mo't umay ng pasyar kanya. Posible man. Kursunada na kapay dati kaduhami nga mesa. Sino? Kada medyo na pugot nga Rosa nga tirupa na. Ni Berting. Kita. Berting. Nanyam mo na bagina. Nagkursunada kanya pagkadanok ko mga rutbot. Agarami dakmet lang. Di pala sigurado kas kang kawagwapo. Kinaglaing ka. Di ka may lagbabayo anang lipot ti asawam. Ama nang mga andapay karot baramin ko. Si kamit ngamin. Sinulisog na. Amo kita no api nga maaramin di kiti mapanawan. Kadagiti mapanagtrabaho ti abroad. No adamang sulisog at talaga kadakwada. Maanukot da. Ngayon ko naman kaya duma, ore adot mang sulisog kang kano talaga nga di mo kayat, di mo maramin. Siguro, nairantakas to eh. Sa bagay, ako matipanggap ko mangrakrak ti pamilya. Tore da panggap mo mangrakrak ti pamilya. Saan kong ipalubos?
Kasano saan na kanto nakayat asawam no mamuan na. Ako to maramid ko. Ngayon mga Jack Patchen. Di mo Patchen nga. Nga isinanak na asawak. Uri mamuan na. Sakto mismo mangamin kang kuwana. Huh? Jakon orayan nga maamuan at sa bali. Siya ka mismo ti mga ibagag kang kuwana. Orayan to no agawit ak sa jabalay. Katawagag to. Ibagag to kang kuwana. Awanin lakay. At dan sa bali nga nakaramang ganyan. Kunak to. Sorry sa unto ko na. Kasta lang di kalakana. Katuwa na ka sa lakalakana. Oh my God. No siya asawam. Di kan kayat. Nga ta? Di kan kayat. No siya asawak. Kadungas pagari kang garod dati na kang kayat asawak. Umayak kang ka. Kayat na. Kadungan ko na. Ako ba asawa? Kanagmimisa kang bibiyak. Labi nga hindi ka kasawa. Si kamat pala tinakurso na lahat. No, api nga si ka, nga daanin ta asawa. Imposible. Aman. Adun tada kita uso sa rekap kami taga babae ngam saan nga may love. Si kapilan na kayo laba kelsa. Adun na kita nasisirip ko. Adun na kita naramanaman ako. Ngawangkas kang kakaimasan. Kinunak manong nemi kat inam malakmanen di kitilips na. Kalpasan na manong nemi nagsubli kami iti kama. Nakapapahot manen tiwa naglanang di kitipipig mi. Impababak di kitipipig ko kinagkak titingad na. Maning sa ako manin kinagat-kagat manong nemi na kitimansanas na. Maning. Nukas pagarigan di sinanak na asawak. Kahit umahit kang kahit mo. Kahit ko na yan. Maning. Mapanak manin si baba. Sige. Magusto ka launay. Naglaing ka nga mangan maning. Maning. Nakapapaot manin manong nemi tingkam panagkanaig. Panaglin na ilo. Taori isuna na laing manong nemi nga romamansa. Na laing nga mangan. Agkinaan kami manong. Tinugawan nakpay manong nemi kidisut trimmabaw kanya kat kastaonan manin tiriyaw na. No manin mapanak manin maning mapanak manin maning maning. Nalpas mi titalo nga oras ngam saan mi nga pina-extend manong nemi. Masapol ka nung nga agawid. Gabot na kahit na masapa agawid kat ikitanak na. Makagatap na. Intulod ko iso naman nung nemi di terminal ti para itiili da. Gananat ka. See you tomorrow. Yeah. Into no rabi nubigat. Orayan kanto. Umay kanto ilokatan. Magnakit ti kusina. Yeah. Kapatad ng relasyon da. Sadyahin balay mi ti pagiddaam. Basta lagit sa paan, tagriing, tarumwar ka, agsubli ka mat lagit, pagtrabaho mo. Sige, dadat aramidan na. Ha? Huwin biyak ko. Urag sina kaming ginilakay ko, basta da ka. Nagigtutak manong nemi, idiad ay papatpat na. Ano na ito eh? Nayon ti kwarta gintin nilakay ko. Araman namin. Wadang sikat ng bayad Kawin. Sikat ng bayad ng hotel. Kandi kinanta. Samang tin kapay. Di mo kayan? Kasak mo tin di ba ibayadam katsak ng lalaki. Di mo kayan? Kayat ko Sige nga thank you. Imay ni Berting manong name dito'y balay. Di amuna si Mang Pera kon. Boss! Boss Banay! Okay.
Ana, kumusta? Mare, mayat? Tiana, diyan na pa nama. Apa ko mga istorya ka nga? Alag istorya ka na. Ang mga man, no, usara manin ta imam, no, ag-istorya kita. Mapagkamanin di talingid, kit sa Ubram. Loko ka. Kita, napialag mo ta, pagkaburutan. Ag-istorya ka, tapno marik na, tapno adamot pamarak nga, sumublat loko, imaginem ni Elsa, kasta. Ana nga natin resulta di amin. Nakasagana ka nung makisina kinilakay na. No isina nilakay na, tapno may kanya. Saan nagtungag may mesa dito, iberting. Adan tun pa nakaasawa. Ken barbaring no mapututak. Tapno ang damadlaan ng may. Wala niya, kayat nakangata, ng ti asawa na, nga databroad. Ti saludsod, awan tun ti maramidan na, awan to ka tan ti maramidan na, no talaga nga saan nga kayat ti asawa na, ano ba? Dikit kahit nga sawan, no saan nga kayat ti asawa na, umeken ka, kuwa na. Di ka lata makaasawa, abay, di mo babaling asawa ni Elsa at si asawa. Kalno kabigatan na manon mi at da kami manin di pagtrabahuan mi. Madaman di trabaho manon mi, hindi masirisirpat ko nga pasare sumasaripat-pat ni Elsa iti ayan. Hindi makita na intag ay na ti imo na. Abay, kunakastan. Tonabi. Wala ang kumangig na bang DJ action niya ngiwat na. Tonabi. Oo, wala ko. Ti makadakas manong nemi alas 3 ti malem, dinasapa nga nag-aawid di kita anak ni Elsa nga manipod ti eskwela. Kaya nakiktutak laeng iti aga busuda iti uneg. Sabi nga ta, kamkamatin matin di kita anak ni Elsa isuna. Nakit pungot-pungotan na matin. Uy, sabi nga ta. Sus, berting. Sabi, kita man ha? Pungot-pungotan matin di kita anak ni Elsa isuna. Dua nga babae di kita anak na, di ba? Di man sa lalaki sa nakatakder. Di ba taganawa? Bos, inga anawa nita. Bay ba amat, etan? Allah, sabi nga ta. Nagloko man tin na kita anak. Api mo tinakasat pampayan da iti inada. Inada pa'y, Diyos ko. Ngayon da kiti karuba da manong nemi tinagadawa. Mang mangikot ti saritaan manong nemi bukbukaw. Tibay sa kada kita anak na. Dakis ka ng asawa. Manglilibot ka ng asawa. Nagrugit ka. Mangibabaid ka. Apay nga ta. Karabian na manunemi sa anak na napan. Delikado ko na. Ang mga madusyak ng peso ti. Huwin. Ngayon kasi nung umamuak ti amin. Imbaong ko ni Berting man. Berting. Ikarigata man makasalitan ni Elsa. Noon niya talagat na masawag. Ang mga nusyak ti pabasulin na kita anak na. Loko ka. Alangan ba't nga sikat pabusulad na alangan ba't nga kayat na ka di inada di posmet yung ala padasik ka alaman napan manong nemi kadidag sublin ni Berting Pos at nagayab na kakita ka na kayo anya huwin at nagayab ng picture ka na kayo anya nga dahil dyan nga picture, kit impakita da, kada kitinagan anak ni Elsa. Iso nga, apa mga nakita da, naghawid da. Kada dyan, pinungot-pungot na di inada. Imbag atasang nga sikat imay, una na pansa dyan. Tayo na makita ng talalaki kinita na. Sa nagwingi-wing, saan nga sika.
Ngayon isot naging pakita kanya, ti picture. Amo dito nga lalaki, sinulsod na kanya. Tsaka mo ko na ka. Alangan ba't ibaga ka, datang ubra ko na ko, ha? Yung saan na kada makikita na kita anak na? Di na tatapin nga, may sa kada kita ubra to, eh. Di ka man mo, malaksidan o, napagpudnodan ti inada. Yung saan sa? Kana nangarot ko na Elsa kang ka. Itun bigat ka no. Ay kita kay ka nun sa dilawag. Wala nga madabat trabaho. Di agapsan ka doon, boss. Nagapsan nak nga road manong nemi kat napanak itimbaga ni Elsa nga pagkitaan mi. Hindi makita ko ni Suna manong nemi inarakop na maning Elsa. Alat na masamat. Hindi man larabi. Tinawagan ng asawak. Inamin ko keng kuana. Tanagipulong nga rin kita anak ko. Pinagpili-pili na. Kat siya tipili. Iso na tipili. Saan nga siya? Siya tipili doon lakit ba pakawanak ko na. Saan mo tulang oradin nga rabitin ko na. Sabi ko nga, kipagkita ka kanya. Tapno. Agsinatan. Agsinatan. Lipatan tan din na pasamak. Ibilang talayangin nga. Naganas ka tagtagainip. Nga santol nga maulit. Rimuk ata ni Suna ng nemi katrukyan ng tumadayo. Elsa, mabiglahin. Amo di ka din nga siyak. Kamu ka di ka anak mo nga siyak. Hanggang lagpagpakita ka nakwada. Riklikam lang isuda. No kasta, gapot na si papakawan kang kataasawam. Isot pilim. Diyak kaya tumabalik ka panahon na kita anak ko. Tano si katipilik, diyak maitugod na kita anak ko. Kaya di mo matkayat nga kadanata ti anak ko. Di ba? Napatpatag nga amang ti pamilya kang mitis ka. Maning, I'm sorry. Ibilang kalangin nga paset ti kalman ti biyak ko. Di ka tumalipatan, maning, itilaing mo. Kasano na mailiw ka? Ibtura kong di amin. Basta saskan ka saan ko nga kayat pa nga ulit pa nagbaso ko. Maning, idawdawat ko nga sarak ka kuma, ti babae nga naikariparakan ka. Idawdawat ko. Ngayon maging ka ito, manong nemi, titawan ko nga 35, awang pa'y asawak. Ngayon kaskas di manong nemi, ngano kasta nga gububra kami, sumapsapulak, ti mabalin ko nga pagsiripan. Tanairoama ko manong nemi agsirip. Naduma-duma na gini masirsirip ko manong. Adapay baklakin bakla, adapay baklakin na lalaki. Adapay tumboy kan babae. Adapay bakit panong nemi kan teenager di lalaki. Biyag kaya. Biyag naman niri. Hala? Sabi ko pa manong nemi, adan tumit lang na ikaring nga babae nga para kanyak. Tekunak sa anak nga arem mata, tanalingak ba't nga garem. Basta lakit kursunada. Nga mamumpay ti kursuna, na kursunada. Manipo di dinagsina kami kini Elsa, aging kakarig ito yung agdama. Dahil ito nga ron, ti pagkasalitak, manong nemi, kinagkamanak, una iti anus mo, nga nangibasa, dahil ito yung pagkasalitak. Kadagyaman akmat, kadag ito yung nado, nga nagbuya, iti dito yung storyak. Kahit sabi ko mata na kay bati, akiti adal, no andaman adal ngayon kay na ala, na adaw ka dito yung pagkasalitaan. Ito yung nga radagyaman nga pagayam mo, maning. Thank you, maning.